Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dalikal kitab, katakan Quran. Dalikal kitab, katakan Quran. La raiba fihi. Debina mapapadalmuna may tubuang nangana aginawa. Debina madluna sangkano ginawa. Hudan lil muttaqin. Ginani niya panuyat Quran ko mga tawa. Kikaanak ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urikan Allah. Ukabaya kapuman. Ayapanan niyan na kerumpia suka pagintau ka. Madasupan niya kita mapapadan mereka. Nampula yung anak asukuran. Asukuran na bulong ulangan apa niya kita mga original. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ. Kemana kini turun Nabi Quran, inuntara sekalian na bulong na gulimu. Ayaw mana na, o kabaya ka, makalinas na sa linya puro na virus ng bulong ka na sa Quran. Naasar kami bulong ka sa Quran, aron ka usara din kaya matangka. Pindira na kasupang niliyan ka. Nasin ka usara si sa din kaya, ayaw mana niya na Quran. Jadi sumada mama oi pun Allah subhanahu wa ta'ala ang matang-bataan ang makaligas ako karataan kaya maanagyan na kuruna ba ito mama oi pun Allah tidak dia kami berdua kung mga batya ati-ati sa mga bulugo ayat na di ko matao ati sumulis ka na hindi mapugas sumaso sa diri kaya ulan-ulan amata hindi kami umuray sa suratul Nas umuray saat na hindi ka kaso-kaso yan. Hindi mo muray sa surat ng pala. Hindi ka kaso-kaso yan. Hindi mo muray sa surat ng ikhlas. Hindi ka kaso-kaso yan. Kaan nakamakuha din ko ito ako sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tigilan. Man qara qul huwallahu ahad hatta yakhtim an-nabu 10 marrat laqad bana Allahu baytan fil jannah. Dan mga tao, apat yan din so qul huwallahu ahad. Tama sa matapos yan sa makasapon yan makasuy. So qul huwallahu ahad nasabna at ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pakitundo na iwata sa walitin kusurga. Matalo na qul huwallahu ahad nasisimpul na kayo yung mga ngayon natin simpul na na qul huwallahu ahad. Akin ba niya kalalay balas? Tinumar, ya Rasulullah. Upang makapakadang-dang nakakundot niya kung puluhul mabuakan. Nagutiyot niya natin pinumat niya sa puluhul mabuakan. Ay balas yung bira kinurma. Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam asal mo sa kada pala akang batiyang kapupuluhul mabuakan na kada pala walay kasang kusog. Nagusan rin sa kapi ang kapupulot niya kapupuluhul mabuakan. Nakapi paras, nakapi isa'y walay kasi kusog. Allahu Akbar. Sama na yan na di ka tinipot na gawin, di ka mata umat niya sa Quran. Akatatan api sa musukuluhul mabuakan. Magdiang ka. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yan ang pagtutubot. Mga kaisa, mga uri panuwa subhanahu wa ta'ala Nuwi kung patay. So, ayamanan yan na Muawiyah al-Laythi. Apano kung mga sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, Muawiyah al-Laythi. Nasukya patay niya na titimu-timu sa mga sahaba pagulunan sila ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabigla ang yaka turun sa Jibril. Ang musuda takalian ang mga malaika. Iku Rasulullah Jibril, ito kayo ito katurun. Bakit na ito na kanawakan? Hindi naga, ya Rasulullah. At tingin ito kayo ito mo. At hindi na inigina na kung Allah. Ang hindi kaya data kanya ng mga malaika.
At tibaw namin sa sahaba. Ang kuliniba na Muawiyah bin Muawiyah al-Laythi. Bato po mga sahabat ka na pagkukupa kami sa kasimbolyang ikaw niya Rasulullah. Nagyan ko sa Rasulullah. Ang na mga day kalubihin niya kini Muawiyah. Ang na mga day kalubihin niya. Aguin ni Pagkumasyo Jibril, aguin kaya data kanya ng mga malaikat na pagkukupasiram pa sa kasimbolyang isi sa diri kaya na niyan na mga. Inisiyan ko Jibril. Kay Jibril, ang kuna at tigyan, imapapadal makalbibin kaya ini. Inukan ang pag-inuliwag pa sa kapag-umuti yung sumbir kaya ini. Nagunin yung katito. Natigyan, asabab sa pinimulay ko anyan ko kulhuwallahu ahad. Nagdiya, ikyan hindi kami Allah subhanahu wa ta'ala sa katiluwag kaya ini. Nagukapakaw ko pa rin simbayang sa dingaya kasimbayang ikaw niya Rasulullah. Allahu Akbar. Ano niyo man yung gilo-gilo kulhuwallahu ahad mo na ayamaan niya na niya ka na nabusipahala, niya ka na ikatindig. Adir kaya ayamaan niyan sa suratul ikhlas na ditatag kung sa niyo mga napakagdiya tungkol niya na ganyan dun ayama ato ni iba nakatutulong yan yung kaya sila po niyan batagula mo sa mga pangga at nagita mga sapulo na huwag yung ipot asinggay sa may oras sa diyong kutuwa kang batiin niyang Quran na ayaw panugod tumagilay sa ukit mga batiin sa Quran na kailangan mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala na mapaluin ka at tituwinin pulay ka niyan sa Quran abiyat piyajin kaya alimatan wa diyong kutuwa kaddumu nabi iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati safi'an liyas Mbati ang yung sa Quran ang mataan apakaw masaalungan amawi asapar niya sa tao ay hindi bulay pa yan sa Quran. Hindi bulay pa yan sa Quran. Agin ang isabab mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala adita yung indalay nun adin kay ayamanan yan na ipagpulay yung kantanong sa ito Quran kapag bati at ron at tatin ko ang bigay niya kalala pahala ayamanan yan na pagkuwatan ron kamakaw katanong sa alungan amauri na pagkuwatan ron adin ko papitiman na nabalas adin ko sukasyon pa atarkatan ng Quran o kinimulay pa ang tanong mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. So tao ano na wataiyan ang patubat niya sa Quran, iya kamuhay sa Quran, hafir, na subrubay, pa, at kung ibanag, kumaloy ang bariya nabi ko surga, na siya man yan, na radyo mula ko surga. Akapusin ka ng Allah sa sang kalagulawan. At to sa saan na wataiyan ang iya kamuhay sa Quran, makalalangan sa Quran. Mga kurikulum mo. Ino ka, ino ka may sa kuya. Sa katano na di ka pakibatan makalangag sa Quran, kapag di ang malutan niya na si senior. Wait na mga matatanong na ambiyan ang tanong silang sa ikuwagama. Pakilangan ang tanong silang, pakilangan ang tanong kiran sa Quran. At takin yun na nito buwan tanong sa guna. Sa kapagkawaman tanong sa alungan amawin. At yun na mga tao. Ayaw maanan yan na sa paatang tangilan sa alungan amawin. So sa katawa hapin, napakasapaat ang mga tumaningin sa 70 kataw. Isa ariwaya, na 70 katawa sa hindi tiyamanian, na 70 katawa sa hindi kinaiyan. Ang kasapaat yan ang yatan kami pangasulbrokin ko na natin. Ngayon kayo ni, ipinagugtaman. Ang kailangan na masubukan sa taaka. Ang nagpaaya-ayamanan yan na ipagkapiyan ka na katalikudan na suko. Naman, sa mga mujahidin na ayaw ipagkura sa Iran na minatong sukuhan. Yun yung ipagkura sa Iran. Mabaloy ang gumantong sukuhan
na may kukul na talat ng mga Muslim. At mari mo ganda lumakot. Ang babing kung na talat ng mga Muslim sa tingin ng Pilipinas na inong kadikukulun sa ginawang kasukuro. Ayaw kita na pagintaw ka, nakapagintaw asaka, nakatawan ka sukuran, na para tirupya sa kapagintaw ka, na ayag na apagintaw ka na sumapapalil ko Quran ka. Ang pagintaw ka na miyagda, so ang anangan na atay na kao, siringan na ka, tumalik ka sa lakaw, na miyakang bibilaw, iba kapantad sa aya, nakalimugiran na sila ng mga Muslim na kita bilang ng sukuran ng Allah Subhanahu. Aginan, ilay na ka amatang ka sa Quran, amataan ka sa Quran na kailangan na pagpabagtiya o yung magdalian na mag-ingaral sa Muslim. O pamakabang kapag inaya, na to saan na paratiyan yan ang mga tao, na pagkubabalaan yan, at yung kutuwa ayaman yan, na kapag tumamakinuga, kapag bagtiya si Quran. At tuusanan sa sutaw na alga paratiyan yan si Allah Subhanahu wa ta'ala. Anto may ikatiro Allah sa Quran. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Matan ayam mga tawad di dunia di supati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asira na ya sumangataw ira adikiran di pagaluyaluin sumakapsaran Allah mga tanda Allah apa makadagaw Allah wajilat qulubum napagtimbagin magtibagin sumakapusuliran sa kalakparan niya ko Allah. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Ijlah akong batyaan kiran sa Quran Allah, mga ayat Allah zadatum imana. Pagpamaguman sumparat niya mapapadala ko mga ginawairan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sisirang uli silin butawan ko kadinira na Rabbul Alamin. Mga tawanan at tanda sa siran na adna paratiran si Allah pagkububayaan nila pagkubumakinagairan sa pumitiran si Allah Subhanahu wa ta'ala. Naudigasan maapag dao diwang kasi ko ginawa kulay dao di na gusto pagkububayaan sa Quran sa pagkubumakinagairan kaon na hindi ka pagkububayaan sa Quran sa pagkububayaan na kamapad ko bitir ko Allah inaluin yan asiran ni mga tawad dunia mga tiyas ko. Nakadji ginawa ko na kalmapad na inao ginawa ko na pagkububayanin ka sa Quran sa pagkububayaan na akapusan ka sa tagilan. Anto na yung kita, pindilan na kamalatang ilang ngayon si mga pamamakinugan. Tapi ang makarata. Umangan ulo pamamakinugan sa din kaya mga tawa. Pilala ko ko niya ulo pa, amudulo patro. Di ko na niya ka, aman kalikat. Ha? Ay ako, baka pusa matang ilang ngayon, umang pamamakinugan. Baka ang pamamakinugan. Sajib kaya ang mga mulul patrol. Baka bigla ka pala din kaya ang mga suruyan. Sige suruyan na. Sige suruyan na sila may tuloy-tuloy sa mireko yan. Kapag yung kunarata. Ngayon no, sireko yan ni Mantuna. Bugin na kunarata. At tumigyan sige suruyan. Na malapun man kapag kita suluyan isuruyan. Ato na kapag kita suluyan. Amay ka makapanigar ka si suruyan. At ikala ni
Nah, ito pada ni, ang tunay pa kami naka. Ikadodon ka, yung kung di pamalipanin ka, yung kung di balik-balik ka, mabibigyan ka doon iwan. Now, pamakaba, niya pagpunin ng ito ka, suluyan niya no. Pahin doon nina, so isong patungin niya nina, di ako itindakan na itutulang ko ya. Madi mo mga anak na itutulang ko yun, na narin. Ani kasi patangkaw sa YouTube. Nanti ka rin, mana ako manigilo mo. Yang alal ako ipipia, nananay mo, kapakatulog ang mundo niyo. Pumipia ako, taway ka. Namiyat na pinili mo ito kapasunin niya. Pinili mo ito ano niya si pati, pibono, hindi kayo naman doon kayo sumpati. Nabukan mo sumpata. Ini pa kamakinag ko si Tanilanga. Ngayon, isumpat ako si Dilaka. Namiyakan ka sila Dilaka, kamiyak ka man siya Saudi Arabia Dilaka. Kita man sa Saudi Arabia, kita man sa utataw sa Saudi Arabia, nagdihila ka. Iyakan ka sa Dilaka, iyakan ka sa Saudi Arabia, iyakan ka sa Amerika, iyakan ka sa China. Eh nako, matay ka mapunta, taman sa China, Dilaka. Lima pelusyo ka umataw sa anong maksa, sopila ang mga tao, ang mga soluyan. Nadinyan, di matun, nadinyan ko tuwa nila yan sa anong matamaw. Nadinyan, di pelusyo ka ang madak lataw na ayaw sinibot tayo at hindi mo katawa di mo tuwa. Totoo nila iya, nadinyan ka pelusyo ka ang di mo tuwa mga tao sa dalma. La ilaha. Now, kabaya ka, adi ka makanundila sa dila